Hindi lang ganda ang ipinamalas ng mga kandidata. Maging ang kanilang talino ay umangat sa unang official event ng Miss Magalang 2026. Opisyal lang ipinakilala ang 18 kandidata ng Miss Magalang 2026 sa isinagawang sashing ceremony nitong July 23 bilang bahagi ng selebrasyon ng Piestang Camaru 2026. The Municipality of Magalang is proud to present Miss Magalang 2026, one of the most anticipated highlights of our town's annual festivities. Ang mga kandidata ay mula sa iba't ibang barangay katulad ng Bukanan, Dolores, Escaler, La Paz, San Agustin, San Antonio, San Francisco, San Ildefonso, San Isidro, San Miguel, San Nicolas I, San Nicolas II, San Pablo, San Roque, Santa Cruz, Santa Maria, Santo Niño at PSAU Community. Sa sashing ceremony, ipinakita ng bawat kandidata ang kagandahang ipinagmamalaki ng kanilang komunidad. Bukod sa pagrampa, abay sinubok din ang kanilang husay sa pagsagot sa mga tanong ng media sa isang press interview. Inaasahang mas paiigtingin pa ng mga kandidata ang kanilang paghahanda para sa Coronation Night na gaganapin sa August 20, isa sa mga highlight na aktibidad ng Piestang Camaru 2026. This is Patricia Mamangun on the spot.